Paw Patrol, keeping out the door. Salvation smoke, Patrol, send rock, they go, Patrol, oh, Patrol, oh. The more na magmakaawa kami sa kanya, the more na magmakaawa yung family ko sa kanya, guys. The more na pinapahirapan niya yung family ko. Hi guys! Good afternoon! Welcome back sa ating channel! Happy Wednesday everyone! It's currently late na siya. 6:47 ng gabi. We just got home. Sa opisina ako nag-work today. Tapos, naka-pick up lang din natin kay baby girl natin. Pero ngayon, nandyan na siya, oh. Nandyan na siya sa kanya upuan kasi magdi-dinner na yan siya. Ayan. Say hi na to tita and tito. Hi, tita, tito. Hi, Sabo. Hi. And ito yung balloon, guys, na number 3. Ito yung balloon ni Ems nung birthday niya, diba? She turned 31. And yung 1, parang na-deflate na siya, guys. So, yung 3 na lang yung naiwan. And I think, sa Sunday, guys, diba? Chris, birthday celebration. What's inside the balloon? Air. Air? No, it's floating. Yeah, what's inside? Floating. Yeah, it's helium. Helium. That's right, that's helium. So, ayan guys, so, nagpo-float pa rin siya. So, I'm hoping and I think na mag-last pa siya hanggang Sunday sa birthday celebration ni Paris. Mommy, I'm so hungry. You are so hungry, are you? Yes. No. I'm big. No, big now. You're big now? Yes, I eat vegetables as I'm big now. Yeah, because you eat. That's why you should eat so you'll be a big girl. Ayan. Daddy Mike's there so. Mommy? Nagpe-prepare ng dinner. What is it, Anna? Food here. Yeah, food. Hang on, Daddy's got the food. Very yummy, baby. You like it a lot. Chicken. Yeah, it's really nice. For dinner. What's inside? Cheese and a little ham. It's really yum. Like you'll like it. It's like KFC. Alright. What is that? Sushi. Say hi, Daddy. Hi. Secret looking at Chef. Secret. Yes, anak. Daddy's got it now, honey, okay? Do you want Paw Patrol on? Yeah, Magpa-on siya ng Paw Patrol, guys, para ano. Oh, yeah. Yung ating bulaklak from Jess, guys, ayan, wala na, nalalantaan na. We have to get another flower. Maganda kasi tingnan kapag may bulaklak dito sa gitna. What is it you wanna watch na? Paw Patrol. I'll sing sa Paw Patrol, babe. Paw Patrol, keeping out the door. Salvation smoke, Patrol, send rock, they go, Patrol, oh, Patrol, oh. Good job, Paris. Very good singing there. Paris. Oh, Sky. New ones. New ones? Yes, a new song. Hang on, give me a second. You haven't even watched it yet, Nak. Ooh. Have you watched that one? Have you watched that one? Not yet. What are you eating, Nak? What is it? Garlic bread. Good job. And chicken. Ayan guys, oh. Tignan nyo guys, oh. Kahit yung ayan, lalagyan ng kanyang drinks. Paw Patrol. Do you love Paw Patrol, Nak? And Daddy made this one for me, guys.
garlic bread and chicken. Taste that chicken. Thank you, Daddy. Ayan guys, nag-change location ako kasi sobrang maingay doon sa lounge room. Yung Paw Patrol ni Paris ay naka-on. Ang kailangan talagang marinig niya yung boses. Kaya, ayun, nag-move tayo dito sa bedroom. Anyways guys, may gusto lang akong i-share pala sa inyo. Kasi baka meron sa inyong makapagbigay ng suggestions or meron sa inyong makabigay ng payo sa amin kung ano yung dapat namin gawin. So, what happened kasi guys, kasi that's the reason why si Paris late na siyang pumunta ng bed last night. Kasi nag-video ko kami ng family ko sa Pinas last night. And, yeah, sobrang stress na talaga sila guys. And you know what? Yung rason kung bakit stress sila doon. Which also makes me stress here. And alam nyo guys, buntis si mami nyo at hindi ko kailangang mag-stress. I don't need it guys. Kailangan kong mag-relax ngayon. Lalong-lalo na merong baby na tumutubo sa tiyan natin. Ayan, oh, lumalaki na rin, oh. Oh. Ayan. So anyways, very lang guys, very simple lang yung dahilan kung bakit na-stress sila. But na-stress kami kasi parang we feel like there's no other way. At yung dahilan lang guys is yung linya ng tubig. Yes, believe it or not, linya ng tubig lang yung dahilan. Hello honey, did you come visit mama? Ayan, umalis ako dun guys. Pumunta na siya dito. Mama is talking to tita and tito. You have mama gonna fold these clothes, oh. So, yung nangyari kasi guys, at the moment, yung family ko, parang flying ba guys kung sa kuryente. So, they're only using our neighbor's tubig. So, parang nag-connect kami sa neighbor namin ba. The reason behind that is because hindi kami makapagpagawa ng sarili naming linya ng tubig. And you know why? Bakit hindi namin nagagawa? Kasi yung bahay kasi namin guys, parang sudlo nun. Ewan ko anong Tagalog doon guys. Yung kailangan mo pa talagang pumasok ba para marating mo yung yung lugar namin. So hindi talaga siya sa sentro, yung lungsod, ganun. Yung lupa na tinitirhan ng family ko ngayon, yung kung saan nakatayo yung bahay namin ngayon, lupa namin yun. So before, I think 5 years ago, lupa yan ng family ng mama ko. Kasi, originally, yung may-ari talaga is yung lolo tsaka lola ko. But then, nung pumanaw na yung lolo tsaka lola ko, obviously, napunta sa mga anak yung lupa, diba? And then, nung napag-isipan ko na bumili ng lupa sa amin, guys, naisip ko na parang tulong na rin sa family ko. Gusto nilang ibenta yung lupa nila. So, para sa akin, guys, kahit na hindi sana yun yung very gusto ko na space, na place, na lupa para sa family ko, yun yung lupa na binili ko kasi para makatulong na rin sa mga auntie, tsaka sa mga, mga tiyuhin ko. So, yun yung binili kong lupa. So, obviously, meron kaming mga titulo and all that, guys. Pero, ngayon, yung problema is, that's not the problem, guys, ha. Yung problema ngayon, yung katabi na lupa, guys, yung may-ari, sinasabi nila na wala daw kaming lupa. Lupa daw nila yung lupa namin ngayon. So, anyways, parang binaliwala lang namin, guys, kasi naging problema na and meron naman kaming may papakitang papeles ang titulo na amin talaga yung lupa, guys. Kaya, para sa amin, there's no issue. Like, walang problema. Hindi kami natatakot doon. But ngayon, yung linya, dito na pumasok yung linya ng tubig issue, guys. Kasi, para magkaroon kami ng sariling linya ng tubig, guys, kailangan siyang dumaan sa lupa ng yung sa katabi namin na lupa. Ngayon yung may-ari is very stricto kasi ayaw niyang magbigay ng parang, ba guys, yun bang declaration lang ba or anong tawag dito? Parang nag-okay ba? Parang tawag dito parang papel na nagsasabi na okay lang, na ang tawag dito, madaanan yung lupa nila para makarating yung tubig sa amin.
So ngayon, ayaw man niya guys, ayaw man niyang mag-oo na dadaan yung linya ng tubig sa lupa niya. So parang dun, wala kasi kaming choice guys. So yung ginawa ng mama ko, kinausap yung kapitbahay namin na pwede bang magbabayad lang kami, tapos dyan kami kukuha ng tubig sa inyo. So it was fine. It was actually, you know, it went on for years. Kasi sabi ng mama ko, pag nakauwi ako, ganito, ganyan, magpapagawa kami ng sariling linya ng tubig. Pero yun na nga yung problema guys, kasi hindi kami makakapagpagawa, kasi yung may-ari ng lupa, he's not saying yes sa ano namin, yung plea namin sa kanya. So ngayon, yung kapitbahay namin na may-ari ng tubig guys, one day, na-found out ng mama ko na nagbibenta pala siya ng tubig. So, sabi ng mama ko, kaya pala sobrang laki ng bayarin ng tubig kasi nagbibenta siya ng tubig. So, parang sinabihan siya ng mama ko na huwag naman sanang magbenta ng tubig kasi ito, sobrang laki ng babayarin natin, ganito, ganyan. Anyway, so, I think like the owner of the, guys, yung tubig, medyo na siguro siya, pag nagalit siya ba na parang sinabihan siya ng mama ko na huwag kang magbenta ng tubig, ganito, ganyan, kasi sobrang laki ng babayarin ko, tapos ikaw nagbibenta ng tubig. So, pumunta siya sa bahay, sabi niya sa mama ko na, parang kailan nyo puputulin yung linya, parang pinapaalisan niya kami. So, yun, doon ako nasaktan guys, kasi sabi ko sa sarili ko, sobra naman tong mga taong to, no? Like, hindi naman sa hindi kami sabi nga niya na gusto na niyang paputol yung linya ng tubig papunta sa bahay namin. Namumroblema kami kasi, if that's the case, saan nakukuha ng tubig yung family ko? Yung paglalaba, pag-inom, lahat ng kailangan, kung saan kailangan mo ng tubig. Obviously, malaking problema yun guys kasi yung tubig is very important, diba? Pinakiusapan na naman ng family ko yung may-ari ng lupa para yun na nga ewan ko guys, how many times did I mention this now in this video? Para lang makapagpagawa kami ng sariling linya ng tubig para hindi na kami mag-connect doon sa sa neighbor namin. The answer is still no. So, pinuntahan ng mama ko yung parang kagawad ba sa lugar namin para mapatulong na okay ba, nakausapin mo yung may-ari, ganito, ganyan, for us, kasi ayaw niya talaga, guys. It's a no-no talaga. So, ngayon, pinuntahan ng kagawad, guys, yung may-ari ng lupa. And alam niyo, guys, sabi niya, okay, we'll meet you bukas, imimit ko kayo doon sa lugar na to, ganito, ganyan. So, pumunta yung kagawad in the morning, guys. Tapos, pag-meet nila doon, yung sabi lang ng may-ari ng lupa na it's a no daw talaga. Kasi, sinasabi niya na squatter daw kami. Parang nag-squat lang daw kami sa lupa nila. Which, hindi naman totoo guys. Kasi meron naman kaming mga titulo na nagpapatunay na lupa talaga namin yun. Pero para sa kanya talaga guys, is lupa nila yun na parang, parang lang kami doon sa lupa nila. But, that's not the case. Kasi meron kaming lahat, papeles na ipapakita saan man kami aabot na na abogado or whatever, ganun. Pero yun na nga, para bang the more na magmakaawa kami sa kanya, the more na magmakaawa yung family ko sa kanya, guys. The more na pinapahirapan niya yung family ko na, no, it's a no, ganyan, ganyan. And there's no other way, guys. Like, parang walang iba talagang madaanan yung linya ng tubig. Doon lang talaga. And you know what? Parang sobrang, yung mga taong ganyan, parang hindi ko maintindihan na, alam niyo na, hindi naman namin kukunin yung lupa. Parang dadaan lang yung linya ng tubig doon. Why can't he say yes to that? Yun bang ang tao nangangailangan ng tubig? Bakit yung ibang tao, yung ibang bahay na yung malapit sa amin, bakit umuo siya, tapos sa amin lang talaga guys ay umaayaw siya? Kasi obviously kami lang naman talaga yung may papeles na nagsasabi na lupa namin yun. Yung iba parang parang yun yung totoong squatter, no? Yun bang ka lang sa lupa ng ibang tao? Pero kami, we are not, guys. Kasi sa lolo tsaka lola ko yun, and meron kami mga papeles from 1980s pa, guys, na nagpapatunay na ganun. And meron kaming papeles from the attorney na binili ko na yung lupa na sa amin na yun. So, yung family ko, pumunta na naman sila ng
general manager ng water district kasi sabi nila, kausapin mo siya, baka meron silang masuggest na pwedeng gawin. Pero yung sabi naman niya guys, wala talagang magagawa kapag kasi lupa daw niya yon, and kailangan talaga ng approval niya bago nila gawin yung maggawa ng linya ng tubig. Ewan ko guys, hindi ko alam kung kaya nga sabi ko kagabi, nung nag-usap kami, nandito si Mike, tapos si Daddy Mike na talaga yun nagsabi na, ipatawag daw kay Tulfo. Buti pa si Daddy Mike, kasi si Daddy Mike guys, mahilig to siya sa, yung Raffy Tulfo na show, kaya, palagi yan siyang nanonood. Kaya sabi niya, kung wala na talagang way, kung hindi talaga siya mag-oo, kasi it's yung reasoning niya guys ba, parang sobrang mababaw lang na sinasabi niya na, hindi, squatter lang yan sila dyan. Hindi ako papayag na, dadaan sa lupa ko yung linya ng tubig nila. Like, as if naman kung mamamatay yung isang tao, madadala mo yung lupa mo, sa langit or sa impyerno. I don't think so. But, unfortunately, meron lang talagang mga tao na ganyan yung pag-uugali. And it makes me really, really sad, guys. Kasi, para sa akin, kung meron mang mag-ask na ganito, ganyan. Alam nyo, may mga bahay din sa lupa namin, guys, kung saan kami nakatira ngayon. But, for us, walang problema kasi wala naman silang ginagawa sa lupa. Nakatira sila sa lupa, tapos wala naman kaming ginagawa sa lupa. It's free. It's okay. You can do, you can do whatever you want there. Like, kung meron silang mga bahay doon. Pero meron ba kaming sinabi, guys, sa mga neighbors namin? Wala talaga. Merong one time, merong family na nasunugan, tapos wala silang materhan. Pumunta sila ng bahay kasi tinanong nila yung mama ko kung pwede silang makagawa ng barong-barong lang, yung maliit na bahay sa lupa namin. And we said like, yes, walang problema kasi it feels so good when you help people who are in need, guys. Like, seriously, I think that's me. Pero, that's why I'm very frustrated na may mga tao na may mga ugaling ganyan. Parang, ewan ko, silaw sila sa pera, guys. Pero wala namang mangyayari doon, guys. Kasi yung lupa, hindi mo naman kakawin yung lupa. Parang dadaan lang naman yung linya ng tubig. So, ngayon, hindi naaawa ako sa mama ko, guys. Kasi, obviously, siya yung talaga, sa bahay. Alam niyo yun, yung maglalaba, may mga baboy, ganito, ganyan. Tapos, pag naputulan na kami ng tubig, wala kaming sariling linya, ano nang gagawin namin? Ano nang pangligo nila doon? And obviously, kahit nandito ako, guys, na-stress ako, nasasaktan ako kasi family ko yun eh. Like, parang well-being din yun ang family ko. Kahit na malayo ako, na-stress pa rin ako, guys, kasi parang wala akong nagagawa. Like, I feel so helpless. At kahit naman siguro, guys, ako na yung sigurong kumausap doon sa may-ari, guys, siguro is still a no. Kasi parang nakaset na talaga yung utak niya na ayaw niya talagang padaanin yung linya ng tubig sa lupa niya. That's why I said like, maybe I can share it to my friends. Alam niyo naman, guys, you're a family to me as well. And yeah, I'm hoping na what do you think, guys? What do you think we can do? Anong maisasuggest nyo? Kasi yung sabi nila, wala daw talaga kami magagawa na kasi kung ayaw talaga daw ng may-ari ng lupa, wala daw talaga. So, I don't know. But maybe some of you out there merong guys, idea, ma-share nyo para yung kailangan lang talaga namin, guys, ay yung oo niya. Hindi namin talaga alam kung paano. Kini ang akong suliran. That's my problem, guys. That's my family problem at the moment. And, yeah, stressing us out. Kasi pag wala ng tubig, paano na lang. Anyways, guys, let me know sa comment section below, ha, kung meron kayong mga say dyan, mga ideas, suggestions, and mga tulong na mga para hey, sabi ko nga, tawagan ko nga si Raffy Tulfo, baka kasi matulungan tayo ba, baka pag si Raffy Tulfo ang kumausap sa kanya, guys, baka umuo siya, 'di ba?
So, baka si Raffy Tulfo na lang yung pag-asa namin dito, guys. Kaya, yeah. Raffy Tulfo, idol! Tabangin, taon may idol, uy. Sa una lang yung among kuan idol, inumon nga tubig. Layo kayo magsag-ub. Like, I don't wanna go back to that time, guys. I know when I was in the Philippines before, nung bata pa ako, kailangan naming mag-igib ng tubig. We have to pass, yung ilog, ganun. Tapos parang mga malalaking galon, mga containers. Ayokong maranasan yun nung, guys, ng mga, ko ngayon, yung mga siblings ko, tapos yung mga nephews and niece, diba? So, hopefully, merong makatulong, guys, na umuo siya para matapos itong problema ito. What are you trying to do? I find something for the bear. Okay, you find something. Nak, do you want to speak to the owner of the lot, Nak? Say nga. Ikaw, Nak, ba, say please. Anak. Say please. Please. Please, tatay. Ikaw, Nak, ba, please, tatay. Paris, ikaw. Oh, like guys, anyways, tingnan nyo, marami pa tayong tutupiin, sobrang dami pa. Ayan, tupi-tupi muna tayo, guys, ha. Magchika na naman tayo later. No, later, this. What is it, na? Later, yes, it's wrong. Nakaligo na ang ating baby girl. Tingnan nyo, fresh na fresh. Mama, pero, lalagyan natin ng cream ang kanyang paa kasi may mga pula-pula. You don't like nappies? Yes. Okay. You wake up in the middle of the night and then you tell Mama you want to go to the dunny, okay? Wala, asa naman ako ng butang cream na ka? Tadawan, be? Now I'm doing my toes. Huh? The toes is right there. May mga guys, mga pula-pula ba? They're there. Yeah. It is there. Itchy. Mama, it is right there in my leg there. Okay. Alright, anak. No, I don't like her there. In my knee there. My eye there. In my leg there. Okay, in my leg there. There you go. Yeah, in my about the top, see? Mama, look, I'm itchy there. Where? Yeah? Yes, there. I'm find Yeah, out. that's right. Yeah, you could feel it. Dry skin. Yes, some broken leg. Broken leg? You broke your leg. I have perfect leg. You broke your leg? Come Yes, here, mommy. no more cream in my leg there. Yeah, no more cream. Mama finished putting cream already. Did you put it on your hand too? That's a case fine. No, not in the hand. Come, put it on your hand. Put it in the hand. Quick. Come on. Come to mommy. Show mommy your itchy hand. Where's the itchy hand, babe? There. Show mommy. Where? Show mommy. Everything. Everything? Yeah, everything there. Face, eyes, and my hair, and my arm, and my hands, and my face, and my eyes. Show mommy because I felt it before your dry skin. Ouch. Alright na. We'll put it on your hand, babe. Or give me the cream, please. Yeah. Your arm. In my everything. Where in your everything? Yes, in my face, and my eyes, Not and in your face, nak. Don't say that, nak. Baby, the other one. my eyes too. Uy, wala ikatol sa imong eyes. Taka, armang ka. Mommy, you put cream in my there? Yes, put cream. So you go. You feel better. You're not itchy anymore, okay? What do you say to mommy? Thank you. You're welcome, sweetheart. I say thank you. Don't say hey. Don't say thank you, mommy. Say thank you, mommy. That's right. Don't say thank you. That's right. Anyways, guys, iyan na natin yung vlog dito kasi tulog na kami. Hihilamos pa si mami nyo. Hindi pa ako nakapagbihis, oh. Pero, mag-shoutout muna tayo. I don't like a Nak, say shoutout, Nak, be. Nak, come here, Nak. I don't like a toilet. You don't like to go to the toilet? You don't have to. Mom, I don't like a toilet. Only for you. I don't like a toilet. Only for me, the toilet. I'm too small, the toilet. For natin i-end, guys,
Shout out lang tayo sa ating mga lovely subscribers. Tingnan nyo sa likod, oh. No, Paris is the skybox. No, Mommy is the boss. Paris is the bus. Mommy is the boss. You said Paris. I said Shout sky. out to... Shh. Mag-shout out sa si Mommy quickly. Shout out to Teresita Abaluyan. Sky's busy. Sky is busy. Bago na ka. Mama. Joanne Oano, Gina Sanggila, Janzi Pinay, Australia, Fritzy Marjorie Ramos, I'm gonna go first. Jocelyn Pason, Eliza Olivera, Rina America Huerta, Jing de Asis, Hila Ska, Ruby de la Rosa, Feli Ilamparo, Elisa Semiliano, The Shih Tzu Baby Boy, Naida Trofil, Miss July, G. Alcera, Linda Bumanglag, Rosel Flor, Hannah Sarumines, Fidi Spiging, Gail, Cherry May Ongayo, Marlene Di Malanta, Jam Vlogs, Vanji Tirado, and Teza Moreno. That's about it for today's video, guys. I hope you enjoyed. Please don't forget to give this video a thumbs up if you like it. Thumbs up. Thumbs up. Thumbs up. Like this. Thumbs up. Come on. Thumbs up if you like it. Come on. Like that. And make sure to hit the subscribe button to be a part of this family. And we hope to see you all guys in the next one. Don't forget to be good, and if you can't, Bye. bye. Hey, Agad. Like that.